Saudi Arabia, ang bansang kumupkop sa mga Pilipinong nangarap. Mga taong nagbakasakali na mabago ang kanilang kapalaran at maging maganda ang buhay sa hinaharap. Baka nga isa ka rin sa mga taong sumubok dito pero hindi lang pinalad. O di kaya'y isa sa maswerteng nakalipad at ngayon nga'y kumikita na ng mas maayos kesa sa Pinas. Oo, alam namin na hindi katasan ang sinasahod namin. Unang-una, mababa lang ang qualification naming mga driver, kasambahay, tiboy at iba pang mga trabahong hindi kailangan na diplomang pang-bachelor. Ang sa amin lang, pare-pareho naman tayo sigurong may pamilyang tinutustusan. Maliit man ang naipapadala, pagkatapusan, mas mainam ng ganyan. Basta may mapupuntahan ang aming pinaghirapan. Kesa sa bayan nating sinilangan na pag wala kang pinag-aralan, wala kang trabahong mapapasukan.